Kapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupang ipinangako. Kauna, brother ka ma-brother. Yo, para sa kalinasan, ikaduhang battle para karong gabi una. Zen versus J Torch, yung ato bakbakan, no? Siyempre, daghang salamat sa itong venue karon Apollo Sports Bar. Siyempre, daghang salamat sa mga maguwang sa eksena nga niyak sa duwa, Apollo. Siyempre, shoutout sa Kimuli Vape Shop, WT Jewelry, siyempre Habak, Kalye, Benukig, Chongs, siyempre Hydus Vape Shop, DJ ECQ, siyempre Abek. Og di na tudugayon, gikan pagbulhoon. Everybody make some fucking noise for Zen. Basta parang may shoutout Bob, Ahab, Mark, nagawan ako, Borge, Bernie, shoutout sa Tanan, Big Sabel, sa mga taon ako. Let's get it! Yeah, Gun City represent. Everybody make some fucking noise for J Torch. Pag-contract ako sa isuportan ako karon si Richard na Lansali, Tibo. Let's go! Yeah, syempre, daghang salamat sa itong venue karon Apollo Sports Bar. Kanibay ng tournament battle, nagkwento sa sila daog si Zen, gipili niya siya'y mauna. Baliday. Gipili ni Zen nga mauna si J Torch, okay ra sad ni J Torch. Ng tournament battle, sintido ko mon paminaw na to. Round 1, J Torch. Yeah. Ikaw na ba nga tuyok, tanaw na tuog di ko maguyok. Taga-sumpag kay malubot, nakahumok sa kong pasingot. Akong malimot, akong itilog to kamuga. Di sa pagkakadako kay kaya rakaayo, di ka nga mapusa. Makita niro ng atag, makapil ka sa paglimpyo. Kay dili mo puro bahad, makatay na ka sa akto. Sa akong siya di mabarag, bisa ko pa kay nagkampong. Ano ka ni pagihatag, dako kaayo ni na kong isulto. Di mo hamambukson, bisag dili mo maong. Putong sa pagtagat, realidad kay pahamong. Buang-buang na ko sa panahong ikay tarong. Mubuang dako, wala kang kakita sa lipaong. Pwede, rasiplihan nga no magmaglisod. Gamitan nag-utok o hinoon wanay sulod. Sa imong kumpiyansa, kinsawin na tuod. Rapatin kay natungit ang gamay may mudaog. Gustong makatilaw, dilit sa kuhangol. Pakita ang bitaw, para dili kupol. Saksi ng mga tao, mutok ka kapakul. Wag ka makuwaw, ikaw ra ang banga nga nasagol. Sutang isuka na maduglang. Nato siguro siya natin mga drogambot lang. Pabuntan ko sila na yung gibuko ang bulkan. Dili niya mahutan, di mahutan, di madug. Sugang sigsun lang, pasugan. Pagpawagtang Tagaklik-lak, mamla ka ba ng nawin mo sitwak mawa di maminaw. Makusit pa ko na raw paminaw. Full back, tingklak, pag-link. So iyo ko na tumakapas. Badi ka sigura ko din mga mukatasatak. Nasaw, ang mga letra. Nagpakubuha kaya ako kay mga letra. Karon nakita kin say best MC. Imuhang middle name mainis sa no RIP. Intros tuwa imuhang now pagkaswerte. Pero letra nakabutang in loving memory. Kusupot. Puro pareha ang flow tanan. Kusog sa flow, kumon kayong flow. Kasi nagkailangan niya. Pareha daw, kasi ito kaila. Atong kailahon. Check.
Cross ang pangan, pero rapper ko sa to. Isa'y kaingan kay wala man ko kabalo. Alipado, ulbas siguangan palo. Taas kay kagtagakan, pero wala mo salo. Musimugi akatuwa panik seminar. Lumalang lian niya, pero grabe brutal. Kuwang pagsintiyo, kuwang pa sa ilugar. Dili lang ni Indir, kundi internasyonal. Dahil di pa ni siya balanse, kuwang pa ni sa lahanse. Di pa pwede na magrabe dahil di pa ni siya na magwabe na unsa maning bata away. May daw sa sikin na may pwede trabaho, di ka langin maunay. Gitawa ko gatay ay naon sa imong flow. Tarungan na siya kay mura ka o biugo. Sa todo siya pero naara gusto ko. Kumamang ko'y pakibis at tabang panguna ko. Kung mauning kunta pwede ramang ABC. Bisag kung sa ay islit pwede ran mastery. Dili ko ganangan mag-CBP-5. Sandi lang akong tungo pero kumbo ako 3. Nganong misabay, nganong misabay. Kaya balik mo na flow, kaya balik bay. Dapat mabayo, kalma ikamay. Imanini nga dawa kay sisen na mupatay. Die! Okay. Makes sense. Hey. Check. Sa aking pagbalik, di ka epekto imong kayo. Estilo mong pilit, madilit na sigurado. Ayaw na lang timid, ako ang delikado. Dili ko magtipid, unlimited lang akong amo. O diba, nagkabuang nagsagang. Himuon rahon ni bata, maghilapig magkamang. Maong tarungan na ang siguro pa sa tigang. Ang dami nga manligis sa bitbat yung nilabang. Sugal-sugal na ni inatay pistigan. Gamawag tangang trabaho, magtrabaho rin di ka. Ingana ko kahip-hop, ako ay lahia. Masiminto ang panganaw, ibot ang salapita. Kaya ko sa inyo, hanggang malamang. Ibildin ako si Udyong, nilaban ko ang magkuwang. Bisan pa magkamang kamong duha ko ang muna. Pilikas kipilin ako na piliyon mo tika. Kinintang po ka pinilimin ho. Gusto ko ba kunin mo doon sa pag-iniro. Ipagawas ang bad side. Sige do, ako din ang sinsi. Ikaw masinsiyo. Gusto mo bang hala, sige sa walang bomba. Kining lawasa ay dalira ning matumba. Anak bitaw ko nimo, ayaw ko buksa. Makadaog ka pero dili sa ako walay pasensya, kung makadisgrasya. Walay kuraki akong dila di lisensya. Distansya, basin diliti ka matansya. Imong dugo sa sanina nimo umansya. Ako pa muna'y matingga, wala ni kipili. Bisan patihan si Kinsa, hani ko mo asta. Makayang mo si Rasta, di binugulay at matay mismo sa kabenta. Kusok. Check. Grabe kayong forma, grabe si Forman. Grabe daw ka-addict, asa daw hayman. Astang ano mani astang. Kada obra siguro pagka ay sundang. Undang sarap kay wala man kay bili. Hinga ni mga tao gusto na magpabili. Kay gusto mo suway, ali atong suwayan. Hinga niya pag-split, dili lang sa lawayan. Basic rata bro. Taas kay kapangan pero di na kamuglo. Patay na imong oras, ako ani nga kain. Tarungan imong bara, bilang sa puro rhyme. Pagdoon pagpatay, dili ka kasabay. Dili lalo may ang taliwan ng talong. Walay sakit ng mga hiwa kay wala maningahong. Boy, naon sa mga taon, ayaw kong katuga kung wala kay ikabuga. Boy,
lakaw, pagulong sa kabaw. Uy, asa makadong, padulong diri. Bisan, asa na mura ka kurma kung sani. Lamig kay kurma, pero fake shoes mani. Asa kadong tanolis kundi mo free. Hip-hop ang kurma, inana ang liston. Uy, pagtanong sa imo ka, bugalingon. Paan namin kung maayo o gwapo, grabe na. Tagan pa kayo, patik na usab, pinriso ka. Bra! Dad! Round 3! Walang mek! Tatay ka? Sige! Yeah! Wala na'y dagang isplikar, rekta na sa panginsulto. Kabuuan nito karmurag may paniulto. Napasnukas miyagi, di ba sakit ka ayo? Gusto ka mamangwik na ilakas imo padilo. Sige, alideresin, tas anay tag-angin. Punto kada story, wala na'y pahaging. Imo giraway, igobisan mag-taxing. Piling binaka, nanimahura kang kanding. Habol pa imo labis, di pa na makauwat. Mabildin ni sa lalis mo uli ni maghilak. Busog lagi karon matang malagra ang hilak. Matawag ragag bugat o naanakas body bag. Di ba pinalirin isupa ka? Kakainit sa buwang rema ay magsupa ka. Mauna sentara, di ka masita nga. Sumayan na simba ko, may pamusimba ka. Piti murag na lura o popcorn. Pagkida ko gani, wala pa kulit transform. Ready to stitchy, sinalyo na ay pangkorn. Tagang niron ang bitch at tirang pinaka-hardcore. Impong kalagot, tutugas kagot sa limpon. Kuha kay gipabuto, dili lang puro piyon. Mahabwa ang tanan, wala kay pagmatiyon. Pinakabes na kundra, kurang ka o galingon. Dili ikaw ayaw, mataka o tabi. Nilad walay lamin, at tanan ni mong bati. Ako kay pulido, flawless, walay sami. Kalmadura, pero kinabuhi mo gidali. Sakit pa, o sige tagamtama. Diliti ka ang dangan, hatod ka, magtagam ka. Walay kamit, imong tabi, mura kong naamak na. Kay dili kang mga daog, bisa magpatawag pa. Bitch! Done! That's round 10! Zukol mo rin? Shout out, tanaw. Check! Dobra! Check! It's a rap, not a trap, holy crap, you're a crap, fully back, not like that, always feel dumpsy back. I am the boss of group, what I do, and I hope you're deaf and the mute. But do you think this shit drink come true? Listen, fucking you do. Now I stressed, now I psyched, now I home. You was listening, rapping in the food. But this MC fucking whack, fucking flow. Then who the hell, who are you? Who are you? Para sa kalurasan, no, para lang mahuwasan ng taman ni mama. Kaya ko na lang itiwasan mo'y tikasan mo'y tiraman ni mong iyatakira. Kako'y na lang upit, ako na lang kami. Titripan pasensya, tibutan, hindi masay ng libre. Ang pagpatay kay wala, patukibayang wala. Baka masakang hala, patunaset ang sala. Nawala kita nala, wala pa dungan patay. Nakakaroon maungwa, nakimadungan. Dito sa banganan, pero grabe ka forma. Nawala ko gamay. Ay ganito ko sa mandawi, hindi ay hinga ni kristal, wa kay naganan. Ay katawa-tawa, wala kay naganan. Boss, wa di naganan. Ay nakabalaka, ako nang ihuman. Yo, Zed vs. Jet Dog, Bye! O kung ganahan mo ito nga video, suportahin mo ninyo ba gumikan sa pag-subscribe sa mong YouTube channel. Dira kayo na nakabukat pero nako ay nagtabang para namo. J-Torch versus Zed, bakbakan na itong bali ko! Yeah, syempre shoutouts Larry Big sa itong venue karon na Apollo Sports Bar. Syempre shoutouts Vince Paka o ni Zach Paka sa pagbahuwam na mo Glens by og H1. Sila dyan nakaluwas ang mga kinabuhi karon. So ang gibutar sa judge 2-1 para ang J-Torch. Shoutouts yan, bye! Lao na bilog yan. Reflect dahil sa first round kay mas nilabaw yung flow dre. Sa second round mas diin ay ang kuan. Sa third round siya nawa siya gamay smoother magyapon yung katong una niya nga flow before siya nawa kay solid kumpara sa ipakita sa Vegas.
Casino, akong ibutar siya kay nindot yung common yung flow pero yung mga linya kay gahi gid siya bay lahir gid siya bay G-Turks to look. Yo, Ganday, gibuton ako si G-Torch, round 1, paano sila, ganang pares-pares lagi sila, round 2, mas ni kuan gid mas sinumbag to kang G-Torch kasi ganang yung mga linya. Round 3, kuwara mas pareha ra sila round 3 pero mas nilamang gamay si G-Torch kay sa yang suwat kay niya siya ko Japan kay kang Zen na siya English nga mga kuan niya. So G-Torch 1-3.